Ganito ang trabaho naming mga tubero. Para kaming mga sundalo na may hawak na baril. At sa hindi nakakaalam kung ano ang hawak ko, ito ay Hilti gas gun na nagkakahalaga ng 95,750 pesos. Ito ang ginagamit namin pang concrete nail. Ang susunod naman ay ang rechargeable Makita full screw cutter na nagkakahalaga ng 22,000 pesos. Level bar. Ito ang pinakamahalaga na gamit ng isang tubero. Dito nakasalalay ang agos ng tubig, agos ng dumi ng tao sa mga tubo